Late ang burger nila, guys. Price lang muna. I'm opening mine also. Alright, guys. I had the classic. How do you think it compares to Wildfire? Not Wildfire, sorry, Mixon. I think the Latin is, yeah, I think it is better. But it's, yeah, exactly. What do you think, hon? How was that one? With a mess. I'm gonna head to. Are you sure? I don't know. I don't know if you can. Right, so you don't think you can. Those guys come on a bike, so I think we can. Okay, you're the boss.
13,800 Sing dollars yun guys. Ito 42 naman. 42,500. My God! Ito Rolex pang babae guys. 13,000 Sing. Ito naman 36. May mga diamonds siya. My God! My God! My God! Ang mamahal. Tindahan ng asawa. Mga paboritong shop ng asawa ko. Basta may mga CD player, audio player, speaker, amplifier. Yan. Shop niya yan. Ayan. Sayang-saya niya, parang Christmas. Kaya pag nakita niya mga ganyan, napakamahal. Grabe. Ayan yung mga ganyan. Bibili daw siya. Bowers and Wilkins. Bibilhin niya. Ayan, bibilhin niya. Naman guys, oh, yung mga design. Speaker. Tingnan niyo naman po mga presyo. Diyos ko po. Ayan, oh, mga presyo niya. Ayan. Guy, tingnan. 5K, 5,000 Singapore dollars. Eh, magkano yan sa Pinas? Times sa mga nasa 35, 36 pesos. So, siguro mga nasa ano na yan. 1,000 is mga around 35,000. 35,000 times 5. Ayan guys, nasa umaabot na yung mga abot siya 200, malapit. 200,000. Isang ganyan lang po, 200,000. Ganyan. Diyos ko po. Yan siya, 35,000. Ayan, sa Pinas. Hi guys! This is Phoebe. Thank you for watching the video. Kahapon po yan nangyari. Hindi lang po ako nakapag-wrap kasi busy-busy na pagbalik namin sa bahay. But overall, ang experience namin sa Wildfire, masarap po ang burger nila. However, kapag ka-busy po sila, hindi po sila masyadong marunong how to handle yung sa kanilang service delivery po. So, nag-antay po kami ng at least 40 minutes bago po namin nakuha yung aming order. So, nung after po namin kumain, pumunta ko yung sa Adelphi. Then, after that, Funan, hindi ko na po nakuha ng video. Yung baro din po ako. And then, after that, umuwi ng bahay. And that's it. So, thank you po sa inyong panood sa video na yan. Maraming salamat. And I will see you again. Don't forget to subscribe and like all my videos kung gusto niyo po pang makita pa ang iba pang mga scenery dito sa Singapore. So, peace! Bye!